yang kami sinano. Dati ni isa eh. Sinano. Kapag negeri apa? Oh, kanang ko daw pinus yung pangor kami kanto. Ito po yung pangor mo. Ano ba ang Sagay ko ba kapinay ng Sicilia? Kaya ka nakapiswa ni William ng Sicilia. Isa, kumupoy ng kilaw ni Santi na. Sana? Kamu di bawah.